Okay, good morning, grade 11, ABM students. So, eto naman, proceed na po tayo sa ating Module 3 ng Management 111, which is yung the organization and its environment. So, tapos na po tayo sa Module 2, yung levels of management, yung roles and functions. So, ngayon naman, itatakal natin yung organization and its environment. So, tawag dito, etong presentation na to, pero isi-simplify ko lang siya sa inyo. And dapat po, hawak nyo yung inyong module para mas mabilis nyo pong maintindihan ang ating discussion. Okay, under this module, you are expected to familiarize the components of marketing environment, then analyze various forces, elements influencing local and international businesses using PES and SWOT strategies or analysis, and communicate and utilize environmental analysis models in relation to present issues. Okay? So, yan po ang ating mga matututunan sa Module 3. Okay? So, organizational environment. So, organizational environment is the combination of external and internal factors. So, yan na yan. And forces which affect the organization's ability to establish a relationship and serve its customers. So, internal environment and external. So, kumbaga, itong internal is inside the company, inside the business. So, ano po ba yung mga factors and forces na nakakaapekto pagdating sa isang kumpanya? So, the internal environment is company-specific and includes all the forces and factors inside the organization which affect operation. It encompasses the climate, culture, machines, equipment, and work. Ito mga workers. Sorry. So, workers, yung machines, may mga machines ba na equipment ba na ginagamit sa isang business uh, para mas mag-improve ang iyong business. Then, yung culture, sino-sino ba yung mga workers mo? Anong culture ang meron sila? So, nagkakaroon ba sila ng problema pagdating diyan sa pakikipag-socialize? Kasi magkakaiba ba sila ng culture or pare-pareho sila? Then, yung climate. So, parang sa environment siya nako-cover. Pero, kumbaga, ano ba yung mga flows ng isang organization? Smooth ba? Maganda ba yung flow ng organization? Or negative ba? Pag negative, anong gagawin mo? So, ano yung mga remedies para mas masolve mo yung mga issues, if ever? Then, kung maganda naman yung flow ng iyong company, ano pa yung mga best innovations na mag-i-improve yung kumpanya mo? Okay, dapat hindi ka nagiging stagnant, hindi ka satisfied kung ano meron ka lang dyan sa business mo. Dapat continuing yung development and yung enhancement. Okay, so internally, inside the company lang siya. Yun lang yung tatandaan natin. Then, external environment. The external environment includes all the outside factors or influence that impact the operations of business. So, the business must act or react to keep up its flows of operation. So, the external environment can be broken down into two types. So, external, masyado kasi siyang malawak. Okay? So, marami siyang mako-cover na makaka-apekto sa isang business natin. So, meron daw siyang two types para mas ma-determine natin yung external environment, yung micro-environment and the macro-environment. Ano nga ba yung encompasses ng micro at macro? Okay? From micro, ito yung mga maliliit, kumbaga, 'di ba? May microorganism. So, sa microorganism, so, parang i-relate mo siya sa microenvironment. So, certain influences or factors siya nakaka-apekto sa business externally. Then, macro environment. Masyadong wide. Ito, malawak. Kasi,
ano na siya, malaki na siya, malaking issues siya or factors na nakakaapekto sa iyong business. So, ito yung example ng microenvironment. So, the microenvironment consists of the factors that directly impact the operations of the company. So, directly impact the operations of the company. So, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 6 na microenvironmental factors. So, or influences na apekto sa ating kumpanya. Number one is suppliers. 'Di ba? Pag from the word suppliers, so sila yung nagpo-provide ng resources sa businesses like raw materials, machinery, or equipment. So, 'di ba, the more suppliers, hindi ka kakabahan na may kukulangin ka ng gantong item or what kasi may mga legit suppliers ka na makakatulong sa'yo. Okay? So, yan yung mga dumaan sa proseso. 'Di ba? Kasi syempre, pag naghahanap ka ng suppliers, hahanap ka nung yung credibility nila pagdating sa pag-supply ng item. So, nami-meet ba nila yung deadline, 'di ba? Yung kunwari, dapat kailangan mo ng gantong item within 3 days, nadadala ba nila? Yung amount ba, ah, yung yung certain amount pa nila sa kanilang item is tama naman, enough naman doon sa item. Then yung quality. Okay? So, yan po yung mga ano natin pagdating sa suppliers. Then, customers. So, dapat, under microenvironment, yung mga customers natin, being the king of any business are the final receivers of the products or services. So, syempre, ikaw as nag-establish ng business, paano ba nakakaapekto yung business mo sa customers mo? Satisfy ba sila sa business mo? So, or hindi. So, dapat malaman mo yan. Okay? Kaya meron tayong mga different strategies para ma-acquire yung customers natin and makuha yung satisfaction nila. So, napag-aaralan yan sa marketing. So, next, pag-aaralan yung importance ng customers kasi talagang mahalaga siya para mag-earn yung isang business. Then, competitors or rivals of businesses can directly affect business strategies. So, competitors, syempre, automatic, pag pumasok ka sa business, hindi lang ikaw yan. Hindi lang ikaw yung nasa certain business na yon. Okay? Meron kang mga competitors. So, di ba nga, for example niyan, cellphone, may different brand ng cellphone. May Samsung, Oppo, tapos iPhone, and etc. Then pagdating sa sapatos, sa lahat ng items, meron tayong mga different companies dyan, businesses na kilala. 'Di ba? Sa lahat ng mga sinusuot natin, ginagamit natin. So, mahalaga na alam mo kung sino yung mga kalaban mo pagdating sa business mo. So, ano yung meron sila na wala ka? So, dapat pa magkaroon ka din ng ganon, gayahin mo sila, or ano yung meron sa business mo na wala sila. So, dapat maging kakaiba ka pagdating sa kanila, pagdating sa iyong mga customers. So, kaya dapat inaalam mo yung mga competitors mo. The next, employees. Organizations can achieve objectives through skilled employees who are also experts in their areas. So, kung mapapansin nyo guys, kung natatandaan nyo yung module 1 natin, di ba pinag-aralan natin yung different managers or different employees na at the time goes by, mas nade-develop, di ba? Kung ngayon sa isang position, open position, dapat related doon yung a-applyan mo, related doon yung natapos mo para mas may edge ka na tanggapin ka. Okay? Then yung skills mo, ano ba yung skills mo na makakatulong doon na talagang pasok sa position na ina-applyan mo. So, importante yan. Kaya yung Human Resource Department, so sila po ang sila yung nagsasala ng mga empleyado.
na nag-a-apply sa kanila, 'di ba? Yung mga job seeker para mag-fit doon sa position na ina-applyan nila. Okay? So, kaya importante yung employees kasi yan yung tutulong sa'yo para ma-meet mo yung goal mo. Okay? Kung ikaw mag-hire ka ng tamad na empleyado, automatic magsasuffer yung business mo. 'Di ba? Kaya importante talaga na sinasala. Pero ngayon na sobrang exage na tayo pagdating sa pag-hire ng mga tao. Sa totoo lang, 'di ba? Kasi isipin niyo na lang i-compare natin ha when it comes to yung mga matataas na position, kunwari, accounting staff na sumusweldo ng 20,000, 'di ba? Human resource staff, 'di ba? Kung mapapansin niyo, sobrang daming pagdadaanan, ang daming requirements, ang daming qualifications para makuha ka. Pero kung i-compare mo sa sahod siya ng mga domestic helper from abroad, 'di ba parang pareho lang? Wala lang, na-share ko lang, 'di ba? Sa domestic helper dito sa ibang bansa, magkano ini-earn nila? Kapareho lang ng sinusweldo ng mga accounting staff dito sa atin. So, kumbaga dito pahirapan yung position. Ang ganda nga ng position mo, pero magkano yung sinasahod mo? So, 'di ba? So, wala lang, na-share ko lang, 'di ba? Basta check niyo lang yung idea paano siya nagre-relate yan. Then next is yung shareholders are those who invest their money in a company and also own shares of it. 'Di ba? Pagdating sa business, 'di ba, sole proprietor ka. Then you decided na mag-expand yung business mo. So hindi automatic ikaw lang 'yun. Maghahanap ka ng mga investors mo, ng shareholders mo. So sila yung magtitiwala sa business mo kaya mag-i-invest sila sa'yo. Okay? So, tutulungan ka nila. So, pwedeng mga kaibigan mo or mga minsan, yung talagang mga individuals na nakita yung potential ng business mo. Na talagang parang napuporsi nila na etong business na to mag-i-improve to, kaya nag-invest sila. So, yan yung importance ng shareholders. So, good thing siya kasi mas napoprovide mo yung needs ng iyong business. And at the same time, yung innovations, hindi ka nahuhuli. Kasi nga, meron kang pera na makakatulong sa'yo sa pag-i-improve ng business mo. Okay? So, yan yung nagba-branch out ka na. Okay? So, naghahanap ka na ng talaga, investors. So, good thing yan. So, malaking impact yan sa ating business. Next is media. Channels also play an important role in the way organizations market themselves. So, eto, malaking bagay to, yung media. Yung different advertisement para ma-promote yung business mo. So, kung aware kayo sa mga commercials natin sa TV, 'di ba? So, may different commercials yan. May sabon, may sabon, may panlaba, 'di ba? May marami, may mga maraming mga pinopromote na pagdating sa commercials. So, sobrang expensive niyan. Pero, yung mga nagko-commercial na yan, yung mga dumadaan sa mga nagpapa-commercial, ang laki na po ng ina-earn yan. Kasi, nagiging kilala na yung business mo eh. 'Di ba? Pagdating, 'di ba? For example, pagdating sa sabon, safeguard, 'di ba? Pag 99.9 kills germs, 'di ba? So, automatic si safeguard, number 1 sabon sa Pilipinas. Kasi, nakikita siya na na-advertise siya sa mga commercials natin. So, kaya, yan, kumikita sila dyan sa media. Kaya importante siya. Paano nga ba makakatulong sa iyo yung media? Okay? So, ngayon, yung trending ngayon, so yung mga ginagamit nila para mag-promote ng item is yung social media. Yung sa Facebook, 'di ba? Nag-online sila doon. Gumagawa sila ng page, pinopromote nila yung product nila. So, yun po yung mga best example ng media. So, may mga estudyante nga tayo from grade 12 sa marketing, gumawa na sila ng page nila para sa pagpo-promote ng product. So, sooner, pag nag-grade 12 na kayo, so matatry nyo din yan.
Okay, sa marketing. So, sa marketing na subject. So, yan. So, yan po ang 6 factors na nakakaapekto sa ating micro environment. So, pag sinabing micro, directly impact the operations of the company. Okay? Direct, wala nang pinanggagalingan, kundi dumidirekta na agad sa iyong company. So, yan yung mga nakakaapekto. Whether negative ba siya or positive. Okay? So, depende sa scenario. Okay? So, I hope naintindihan natin yung microenvironment. Okay? So, I hope clear yan sa inyo. Then next, ito, macro environment. So, malaki siya. Sobrang wide nitong macro environment na nakakaapekto pagdating sa iyong business operations. So, the macro environment of an organization is related to its general and external environment that impacts the working style, decision-making process, strategy, and performance of the business. So the macro environment is a dynamic environment that has a changing tendency. It has external factors that a organization cannot control. So hindi ito fix. Ito po ay kumbaga sa accounting variable po siya. It is meant to be changed. So napabago-bago po siya. Okay? Kaya malaki ang epekto ng macro environment. So, a pestle analysis. So, dalawa po ang macro environment natin. Yung pestle analysis and yung SWOT analysis. Yung pestle analysis, formerly known as pest analysis. So, before, pest lang, political, economic, social, technology. So, ngayon, nag-add na siya. Kasama na po dyan yung environmental and legal. Okay? So, yan. Environmental and legal. So, is a framework or tool used to analyze and monitor the macro-environmental factors that may have profound impact on organizations' performance. Okay. So, isa-isahin po natin yung pestle analysis. Number 1, political. First letter P, political. Ano ba yung bakit ba siya nakakaapekto sa ating business? So, sa pagmamanage ng business. So, kung mapapansin nyo, ito yung sa government. Okay? So, meron po sa module nyo, makikita nyo po dyan kung may mga specific po dyan na in-specify para mas maintindihan. So, i-generalize ko na lang dito sa ating presentation. So, political, sa government. So, 'di ba? Kung aware kayo, nakakaapekto yung decision making ng gobyerno pagdating sa ating business. So, sa ngayon, pandemic. So, paano nakakaapekto siya sa business natin? For example, 'di ba? Nagkaroon ng GCQ, ng ACQ, sino yung mga naapektuhang establishment? So, yun sa political. Yun sa decision ng gobyerno. So, dapat, sinusunod ng business. Hindi tayo dapat mag-abide dyan. Kasi, pagdating sa decision, dapat susundin natin. Kasi, sakop tayo ng gobyerno eh. So, dapat, wala tayong choice kundi sumunod. For our good naman yun. Okay? Political. So, nag-cite lang ako ng example Pero, merong mga specific dyan sa module nyo na mas maiintindihan nyo pa. So, economic. So, sa business mo, ngayon din, apektado ngayon yung mga different businesses ng ating ekonomiya ngayon. So, di ba? Mababa ngayon yung rate ng ating economy. So, dati, pataas eh. Pero dahil sa pandemic, bumaba yung ekonomiya natin. So, paano siya nakakaapekto? So, may mga businesses na po na nagsara. For example natin, kung aware kayo kay Alan Kay, yung clowns, yung Zirco, 'di ba nagsarado siya. Kasi nga bawal yung mga social gathering or mass gathering. So, yan po yung example niyan. Okay?
Sinasite ko lang po para mas maintindihan niyo. Economic. And ngayon, next. So, social. So, ito yung social. Paano siya nakaka-apekto sa iyong business? So, meron po kasi, may different ano kasi tayo kung paano tayo makikipag-socialize sa ating mga ah, sa ating mga kliyente, sa ating mga co-workers. So, malaki yung ano yan. Paano ba tayo makikipag-coordinate? Paano tayo makikipag-communicate sa ating mga kliyente? Okay? So, dapat meron tayong fair po tayo sa ating mga employee, di ba? So, kung merong benefits ka na binibigay, dapat lahat yan meron. Lahat yan meron. So, di ba? Social. So, yan po. Para mas maintindihan nyo pa, so, may mga examples po dyan sa module nyo. Then, technology. So, yan. Sa business, dapat, alam mo to, yung technology. Ano ba yung mga different technologies na makakatulong sa iyong business? Okay? Ano yung mga machines, machineries and equipment na makakatulong sa business mo? Okay? So, dapat aware ka dyan. Okay? For example, tawag dito, coffee shop. Nagtayuan ng coffee shop. So, ano dapat yung machine mo nun? May machine po tayo dun para hindi ka na magmamanual na magtitimpla. Meron na po tayong mixer na tinatawag. Nandun na yung creamer, nandun yung coffee, then yung ano pa, and ano pa, diba? So, meron na po tayong technology na makakatulong sa business mo para mas mapabilis yung serbisyo mo. Okay? So, yan. Mahalaga yung technology. Next is yung environmental. So, ito literal na sa environment mo. Ano bang tawag dito? Ano bang mga nakaka-apekto sa'yo sa business mo through your environment? So, same din yan dyan sa COVID, sa pandemic, sa virus. 'Di ba? So, 'di ba? Kung dati, ang daming tao na naggagala, nasa paligid. Ngayon, lessen na siya. 'Di ba? So, hanggat maaari, kung hindi naman importante yung lakad mo, huwag kang lalabas. 'Di ba? So, paano siya nakakaapekto sa'yo? So, yung business mo dati, dinadagsa siya ng tao. Pero dahil, dahil nga pandemic, so nawala yung mga clients mo, yung mga customers mo ngayon. So, yun yung mga nakaka-apekto sa atin. So, different environmental factors. So, ano pa? For example, tawag dito, yung lugar mo is, ano pa? So, depende pa. So, check nyo na lang din yung yung module. Nandiyan din yung different examples. So, then naman yung legal. So, yung legalities ng iyong business. So, etong legalities na to, hindi lang siya sa mga permits mo, business permits mo, kundi yung sake of your customer din and sake of your mga workers, okay, mga employees. So, dapat dumadaan ka sa proseso. Okay? So, pag nagtayo ka ng business, dapat meron kang permits. Diba? Na ipapakita sa kanila na legal yung business mo. And may mga benefits ka, may mga batas, sumusunod ka sa batas para pagdating sa pag-handle ng mga empleyado mo and sinesecure mo yung customers mo. Okay? So, yan po yan. Last is yung SWOT analysis. So, strengths, weaknesses, opportunities, and threats. So, mahalaga siya pagdating sa business, pag magtatayo ka ng business. Ano ba yung strength? Ano yung weaknesses? From the word itself. So, madali na lang siyang maintindihan. So SWOT analysis focuses on both internal and external factors. So this method was created in the 1960s by Albert Humphrey of the Stanford Research Institute during a study conducted to identify why corporate planning consistently failed. So ito yung mga factors
kung bakit nagfe-fail yung isang business. Kasi wala silang SWOT, wala silang ginawang SWOT analysis. Okay? Ito kasi parang sa SWOT analysis, pinoforesee mo kung anong mangyayari sa business mo. Okay? So, let's proceed from the word sa first letter, strengths. Strengths. What do you do well? What unique resources can you draw on? What do others see as your strength? Ano ba yung strength ng business mo? Even ba bahain siya, may dumating na bagyo, magsasarado ba siya or hindi? Yung mga ganon. Itong during pandemic, 'di ba? Example niyan. May mga may mga business na po na nag-close. Automatic na dahil sa pandemic. Automatic weakness 'yun. Wala silang strength doon. So wala silang choice kundi magsara kasi malulugi sila. So ano yung strength? Parang kumbaga kahit ano man dumaang problema, paano mo siya mare-resolve? Yung mga issues na yan pagdating sa business mo. So dapat ikaw as a manager, as owner ng iyong business, alam mo kung paano mo i-handle ang iyong business. Kung lalaban pa ba or hindi na, mga ganon. O diba, bond. So, next, weaknesses. Kailangan i-determine mo yung weaknesses ng business mo. Yung weakness ng business mo. What could you improve? Where do you have fewer resources than others? What are others likely to see as weakness? So, weaknesses. So, yan, yung weakness na madedetermine mo, tapos, paano mo siya i-improve? Kasi dapat hindi ka mag-i-stay lang sa kahinaan mo. Okay, ng business mo. Dapat may mga remedies ka kung paano mo uh, i-improve yung business mo. Okay? Dapat iti-take mo yung weakness mo as a positive way. Okay? So, yan. So, next, opportunities. So, what opportunities are open to you? What trends could you take advantage of? So, etong opportunities, ito yung mga, 'di ba, kunwari, yung business mo, ikaw lang 'yon. Then, gustong makipag-partnership ng kaibigan mo. Opportunities 'yan. Then, may mga gustong mag-invest sa'yo sa business mo. Opportunities mo 'yan. So, kaya mo na ba? I-go mo ba yung opportunity na yun para sa iyong business? So, may mga risk dyan, risk taking. Kasi, malaki na siya eh. Malaki na yung business mo. Ano yung mga dapat mo i-improve pa through that opportunities? Diba? So, nag-offer ng ganito, ganyan. Diba? Para, for example, ang forte mo lang talaga is sa food. Tawag dito, ang forte mo lang is mga ano lang, ulam. Filipino style na food, diba? So, may nakipag-partner sa'yo, why not na mag-supply kami ng Filipino dessert, 'di ba? Yung mga ganong opportunities para mas mag-improve pa yung business mo. Then threats. What threats could harm you? What is your competition doing? What threats do your weaknesses expose to you? So threats. Ano ba yung makakasagabal sa business mo? Mga ganon. So, yung competitors mo. So, pag yung bang competitors mo is tinabihan ka, tingin mo ba makukuha niya yung mga customers mo or hindi? Kasi minsan, 'di ba, yung mga businesses, yung mga competitors mo, kung nasaan ka, doon din sila dumidikit, 'di ba? Parang, 'di ba? Kaya yung income mo nababawasan kasi tinabihan ka pa nila. So, ikaw as a business owner, ano yung gagawin mo para magstay sa'yo yung mga kliyente mo? Okay? So, yan. Anong remedies? So, dapat, kahit na may, kumbaga, kwek-kwek sa tabi, tapos kwek-kwek din yung tinda mo, 'di ba? Ano yun? Parang, paano mo mai-stay na sa'yo pa rin sila bibili? Okay? So, gawa ka ng sarili mong style para mas makuha mo, mag-stay sila sa'yo. So,
yun nga, sa marketing pag-aaralan yan yung halaga ng mga customers mo, kung paano mo sila i-maintain sa'yo, 'di ba? I-re-retain or mag-a-acquire ka ba ng new customers or hindi na, or mag-a-acquire pa din pero yung mga suki mo stay pa rin sila, mga gano'n. Okay? So, that's the end of our discussion for Module 3. So, I hope naintindihan niyo siya. So, under po ng internal factors. So, ano lang po yan, directly din siya na nakaka-apekto within the within the organization or business. Then yung external environment, meron po tayong microenvironment and macroenvironment. So si microenvironment, so yan yung anim lang yan. So suppliers, customers, competitors, employees, shareholders, and media. Then other macroenvironment, yung pestle analysis and SWOT analysis. Okay? So, yan. I hope guys naintindihan niyo po yung ating discussion. So, yung dun sa pestle analysis, i-browse niyo lang po. Meron po yan example dun sa ating module para mas maintindihan po natin and mas clear po yan sa inyo. Para po sa mga questions and clarifications, so i-chat niyo lang po ako or sa GC para connected pa rin po tayo. So, and after this discussion, then I'm expected din po na dapat po gawin nyo na po yung ating activities at this module. Okay? So, maraming salamat and God bless po sa inyo.